Bridge. Ngayon ako ay tatalon. Hata, asa no? Tasin nga, kuan, San Juanico. Karabaw. Isda. Hito. Tilapia. Maring mahulog kong Dere. Shout out. Andito kami ngayon sa farm. Wow. May talbos, kamote. Mupet, umahara nila. Maluyo ka la. Wow. Ano sila din resort? Luyot ang palaya. Resort? Lunayan Beach. Lunayan Beach. Lunayan Carabao. Oo. Pwede kami kamaisan. Ay, mga palaya. Hindi tapos ang ano. Mura pa ang dami pang palaya. O, di ka kuha sa ako ding. Sako. Damugad. Dama isa, sweet corn. Oo, sweet corn ini. Hala, kadamo. Ngayon pa man kita. Dito lang. Kanan 200 la. Ay, di pa po ano ba? Wala niyo po din yung mga ano. Atong ba ni bad talo di ano. Dito po na may oan. Oan na rin sa tay. Hantak bas na kay bas para mangol. Bus ka sa ako. We're going home. Ano kami nag-uutay man may. Hain. Gaway? Utanon ini? Oo. Anak din nag-uutay pero may. Anak ko ni mga saha. Kon may ton layaw. Dito layaw kay huy natabay ikon. Ay mga ganang. Mga ano to mga pinangagit siya nito na nagtunday. Thank you for watching.